sa ngunya na aldaw. Saro pa po sa mga objeto pa kaining National Registration Day. Ito pong promoting programa kan SSS, itong inaapod may pong pension booster. So, ini po para makapagrehistro kaming mga miyembro, mapadali ang pagrehistro nila. Pagduwa po para magkaigwan ng awareness sa mga miyembro ta patungkol po sa mong pension booster. And then, ma-assistiran po sinda sa inda mga pagrehistro o kung ano man po na mga concern ninda sa SSS, pwede mo po sinda i-assist digdi. Madam linawon taan pension booster, ano yan, tabata, naka-COVID pa sa nakita, o so baga kahit sa mga buro booster, ano ang gustong sabi yung kaning pension booster? Ini po pig-offer me duman sa mga middle and medyo mataas na income na gusto nindang dagdagan para pag-abot po kan retirement benefit. Apwera po kan SSS pension ninda, may makuha pa po sindang additional na retirement benefit. Ini pong sa pension booster, although voluntary po ini sa mga self-employed members, pero po para sa mga employed, Donate na. may counterpart po ang employer digdi. Oo. Pig-rename po ini. Dati po ang apod is Workers Investment Wish Plus Savings Program. Halimbawa ngunyan, madam, dahil pa kami nag-avail kan booster, halimbawa, so dati sa naan pinag-dididak sa mo. Kuning kaso gusto mi mag-avail kay itong booster pension services, ma-request kami sa boss be o kumpanya. Ano sistema? Ang covered po kan pension booster sa mga employed, so mga nagre-receive po kay more than 20,000 above. Ito pong in excess of the 20,000, iyo po ito ang covered ng pension booster. Para naman po sa mga self-employed or voluntary member, ang minimum contributions po na pwede nindang ilaog is 500 pesos. Gari, for savings bank po ini. Pag-retire ninda, ini po i-invest kan SSS. And then kung ano man po ang income, kinita ka ini, iyo po ito itataumi na gari one-time payment para po sa mga... Pirang taon po yan, ma'am, mag-uhulog ka, tapos pirang taon mo, pura-pir ka makakuha kan benepisyo mo? Hanggang retirement po. Pag edad ng 60 years old, 60 years sabay po itong itatao. So SSS po, ma-pension ka, ini po, gari one-time payment na lump sum. Lump sum na. Opo. Ngunyan, habang naguhulog ka po, may mga may interest. Siyempre, kung may kita, tapos i-invest po ang pondo, so may kita yan, yun po ito ang makukuha din doon. Pero bako maninimam compulsory, voluntary man sa na Sa mga voluntary and self-employed po, bako pa man ini compulsory. Pero po, pigi-encourage me. Ano po, para sa future, para sa future kan member, sa ngunyan po, 80 billion na po ang pondo. No, dakula. Oo. And from 60 million members. Coming from 16 million members. So, dahil kitang problema sa budget pa lang tabi, madam. Say po. At the time of retirement ni member, yun po, ang ninda, so kung ano ang inaihulog, plus interest, kung ano man po ang income ka ito, na i-invest niya. Actually, this is a form of investment. So, yun po ito ang itataon niya. Okay. So, ang kadaklan ba kay ma'am, bako man kita aware kan sa mga, lalo na sa mga gururang na bako familiar kay itong sa mga online, kung ano na transaction, traditional, so aram kaniba. Anong pag-abot kan pagproseso kay ni, blind pagasinda, may matabang sa indo, dahil problema. Sa SSS po mismo, gabos pong SSS offices, igwa po kami pig-aapod na center. So dyan po may mag-a-assist sa inda. Ngunyan,
kung ito pong mga, siyempre, mga senior, medyo bako masyadong techie, pag may mga apo, aki, pwede po nindang iiba para sa mga personal informations maganinda po. Dahil makakaluwas. Pwede po nindang iiba, duman po mismo sa mga warang computers, wala pong mga cellphones. So igwa man po, they can do it sa harong ninda. Sa ngunyan po, gabos may Facebook account. So, technology iyo po, pag dahil kita sumabay sa technology po, mawawalat kita. Oo. Pero sa ngunyan po, paduma na kita gabos. Halos po, saro na lang pong core process ang dai po naka-online sa mo. Death benefit na lang. All the rest, pwede na po nindang i-file online. Director, may kapot ng katabi. Yes, okay. Ma'am, ito pong 20,000 above na nag-receive ng salary. Ano po yan? Automatic Director. Automatic na pong deduction kayan duman sa mga 20,000 above? Yes po. Iyo po. Sa mga 20,000 and above, automatic po. 2/3 pa rin sa employer and 1/3 pa rin po ang counterpart ng employee. Ayun. Yeah, Opo. Mandatory, compulsory po ito. Pero po sa mga self-employed, iyo po itong pagsasabi nila, voluntary lang po. Mapuun kita sa 500 pesos. Mataas po. Di yung itong sabi yung kaini, itong mga below 20,000, hindi sila kasali dito sa booster na to. Yes po, sir. Pero, pwede man po sinda, voluntary po. Ayun. So, ang tignimin mo po, so below 20,000 ang income, yes po. they can. Pwede man po sinda mag-save. Okay. Voluntary lang po. Gurano po They will pay on their own. Gurano po ang pwedeng ihulog kayan sa sarong kada bulan? Minimum po is 500. 500 pesos, ayun. So, Yes, parang idadagdag mo man yan duman sa kunyan, sa pigbabawa sa imo. Iyo po. Iyo Ayun. po. Okay, may saro pa kaming ihapot na ini kada bis na nadadaw ng SSS. Pero may minabot pa ini sa muyang mga queries ka mga kababayan ta, lalo sa mga pensyonado. Na so natugaan ki increase na 1,000. Ano pang status man agad kaya ni Tabi, ma'am? Swerte pong kahapotan, sir. Opo. Actually po, no less than our president po, nagtataram. Na right now, we have 3.2 million pensioners. So mag-isip na lang po kita kay 1,000 a month. Pero maabot po kitang 23 or 32 billion in a year. Kaya ang sabi po sa mo, mahalat kita, istudyaran pa po iyan kung kakayanon kang pondo ta. Tang pag-increase po kaya bako sa ng beses, sarong beses yan na itatao. Yes, imagine po all throughout the year, tas may 13th month kita, dagdag po iyan. So data po pwedeng isakripisyo, so iba man na nagbabayad po sa ngunyan. Na baga pag-abot ng panahon po, dahil nakitang ipa-pension man sa inda. So mga aki baga po. Opo. Pero ang SSS man po, pig-aadal iyan. May iga po kaming study kay iyan. Kung pwede na sa pondo, kaya na, nga po tadai. Siyempre kami man po, gusto mi man matawan ang mga miyembro. Kaya lang, kung pakatao ta kay Saro, tapos mahinto kita, kaya ba ko man po gari advisable. Ano po? Ayun, opo. Medyo, ano lang po, siguro, ang SSS po, very transparent man eh. Any increase, kung may ano sa income, all the rest, nagtatao man po. Hindi po kaya ito nga di ba 1,000 po na increase. Opo. Nasabayan po baga ito kan maternity benefit. Yes. Na from 60 days, 78 pag cesarean, naging 105 baga po ito days. Regardless kung normal or cesarean section. So in other words po, the iman corresponding increase in the contribution and yet nagtao po baga kita ka ito. Ayun, opo. Maliwanag yan, madam, na as of press time, wala mo nang umasa doon kasi wala tayo talaga, walang capacity talaga na maibigay yan.
Iyo, sa saro po kayang miyembro o pensioner, for that matter, ang isipon nila sadit lang. 1,000 sa nangaya da ipa maitao. Pero po ang piguururunan tadig is 3.2 million na pensionado. Yun, Sa yung, 1,000 na lang po. yung magnitude man Times agad 1,000. Sa sarong bulan po, nasa 32 billion po iyan. Naku, billion. Billion Times 12. Nako. Durod ako naman po talaga. So, halata-laton ta po. Ayun, balay mo. Pag na-invest ang maray sa mga kontribusyon ninda, na dahil man po, pag-abot kang panahon, disadvantage sa mga nagpukulong trigwer ngunyan. Iyo po ito ang sarota pigisiling tamam. Ayun. Okay, ma'am, may abiso baga ang SSS manong duman sa mga nagbe-birthday kada bulan na mag-akop? Yes po. Opo. For AKOP, para po sa AKOP, annual confirmation of pensioners, pagka po survivor, meaning nagpe-pension ka dahil nagadanso spouse, every year po iyan, on the birth month po ni member, kay puhan po mag-report ang survivor pensioner. Para po sa mga retirees naman, 80 years old po ang requirement. Pag 80 na po si retiree, obligado po siya mag-report. And for those po na mga nasa abroad, na mga pensioner kay less than 80 years old, mga retiree, obligado po sindang not necessarily report sa opisina kan SSS, ma-accomplish po din sila ng AKOP. Pwede man po yan online. Pwede po sila mag-set appointment and they can comply, make their compliance po online. Particularly po sa mga nasa abroad. Ayun, opo. So itong mga 80 years old na naundig sa Pilipinas na ngaya bedridden, anong alternative tatabi kan, ma'am? Pwede po iyan, ang relatives niya po mag-inform sa mo, itao po sa address, ipipadomiciliary mo po iyan. Ipadumanan mo na lang po iyan sa mga sa empleyado kan SSS to check na buhay pa po si pensioner And for those i-diretso ko na po for our survivors pensioner naman po. Tapos po na nag-remarry na nagkaigwa na po, nagcohabit. Maski dahil po sila nagpakasal. Saro po yan sa mga grounds para po mag-stop ang pension ninda. Pero kung may mga minor pang-aki, diretso po yan hanggang mag-21 si minor de edad. For as long as day pa nag-agom, day pa po nagtrabaho, ang dependence pension, buda po so basic pension, diretso. Kaya po duman sa mga pensioner survivors na nag-remarry na po, medyo mahigpit po ang SSS sa ngunyan to check. Sa day na po ito under the law, dahil na po ito qualified, magpadagos pa kan pension niya. Ayun, dalawang bagay pala na either nagpakasal ka o nagkuhabit ka o nakisuro ka lang. Yes po, sir. Ayun. Covered po ito. Oy, Chief, pero kung may ito? dependents pa, kung meron pa pong mga children below 21, didiretso pa man po ang pension hanggang mag-21 po si minor. Maski nagkuhabit siya o nga halimbawa? Iyo po. Maski nagkuhabit siya halimbawa, pero they have to inform SSS. Ayun. Dapat reported ka doon sa mga pangyayari. Nag-remarry na, nagkaaki na po. Halimbawa, i-inform ang SSS. Pero kung at the time na nagpe-pension siya, igwa pa siya ang aking minor de edad, duman sa miyembro, hanggang mag-21 pa man po ito. Tuloy-tuloy pa ang pension. Opo. Ma'am Ellen, nice having you po sa program. Salamaton. Very vital po mga information na nai-respond nyo dyan sa Buti na lang may SSS. Buti na lang may SSS. Thank you very much, ma'am. May pahapon ako tabi, Director Mar. Practical question ini, ma'am. Halimbawa, pera and hulog kan dapat na makareceive. Halimbawa, nagsisinta anyos na, dahil pa nakakomply ka itong
required na bulan na hulog, ano yan, may marireceive na? Halimbawa nag-16 na, retire na? Para po sa mga miyembro na nag-60 and kulang man po suhulog, sa ngunyan po, piga-allow me pa na ipadagos para makumpleto niya. Ya kung wala na source, kung dahil yung katrabaho, wala naman POs. Kung lamsam po kayang piga-apod, lamsam retirement, iyo po ito sugari, i-withdraw mo na sa membership mo. Kung ano lang po ang naihulog mo, plus dikit na interest, iyo po ito ang iuli ni. Wala na siya pensyon. Dahil pong pension. Oh. And once na nakuha mo na po ito, the only benefit due sa imo is the funeral benefit. So, para po sa mga member na nag-60 years old na, ang advice ni po na kulang, ipadagos lang po. Talong the way, dahil po aram kung ano ang pwede kung anong contingency, kung ano ang pwede mangyari sa imo. Baka pwede kang mabalda. Pwede ka po mag-file kay disability benefit. Sa disability benefit, 36 monthly contribution. Kung may helang, that is permanent in nature, pension na po iyan. Pera po nga ni ma'am, perang taon? Sa disability, 36 lang po ang kaipuhan. So sa pension? Pension na po ito. Basta may helang na permanent. Pero sa regular na 50, 60 anyos, perang bulan dapat? For 60 years old, para po sa retirement, ang kaipuhan 120 months. 120 months. 120 months pa rin po. Dahil pwedeng halimbawa, bayadan ko na nga sa bilog na sinta-sinta. I-apply ta po yan bulan-bulan. Bulan-bulan. Dahil po pwedeng very retroactive or mabayad ka, tanganing mag-pension ka na. Dahil po ito po pwede. O tagabos na miyembro po kayo yan. Iyon na lang ang gigubuhon. Dahil na po may invest contribution. Iyo po, sir. Hello, Jim. May abula ako, Jim. Ano? May abula ako, ano? Halimbawa, ma'am, nagsisenta na siya. Opo. Pero, di pa siya nag-retire. Anong mangyayari sa membership niya? Yeah. Para po ang retirement benefit po kaya baga, pigtatao may iyan sa miyembro na una, 60 years old po. One of the requirement. Kung nakahulog ka 120 bulan, sigurado ka mapensyon. Okay. And saro pa pong requirement, dapat separated ka na from employment. At Okay. age 60. Pero kung nagtatrabaho ka pa po, you are still earning, obligado pa po si employer mo na ipagbayad ka until 65. Ayun. Sa batingting na, no? Hanggang maximum na 65. 65 po ang piga-apod ng technical retirement. Yes, ma'am. Para po sa mga employed and the self-employed. Yan yung pigsasabing, whether you like it or yes, ma-retire ka na. Iya po. Aba. Sige, ma'am. Thank you very Upon much. separation po, sir. Apa. Dagdagan ko. Upon separation, whichever comes first. Okay. Kung Yan. naseparado ka sa trabaho, bako 65, papuuna po ang pension mo. Yes, Diba? ma'am. Thank you Apa. din po. Thank you very din much. po sa time. Okay po. Thank you. Yan. Jim. Thank you, madam. Si Madam Elenita Samblero, taga Pulangin eh. Yan. Tagal lang si Ma'am Ellen eh. Talagang matibay. Bicolano, Oho. Vice President for Luzon. Kaya kami ngunyan, digditabi direct sa Greenbelt Park. Kaya Sa Ligaw. conducive marayon, maraytaday, masyado mainit, builong-builo. Kaya sa mga yaong pa sa barangay, sundo pa ining alas 3 nin alas 3 madaman alas 3 nin pagkapon, pa-share sinda digde. Sa mga kaipuan paninda ngay guanin mga kaputan, may mga kaipuan troubleshoot panungod duman sa mga SSS requirements sinda, pa-share sinda digde tayo digdian mga taga SSS. Aluyunon pala, 120 ang bulan. Naka-retire ka na. Ilamsan mo na sana. Ako piranas da. Wala pa nga nigida ko si sintang bulan. Ilingon mo dyan sa online. Mag-register ka na duman sa my.sss portal. Saan yan? Diyan. Pwede na dyan. Pa-register sa cellphone? Sa cellphone mo. Tanganing from time to time, pag iling ka duman, mailing mo kung pwede ka kung pila ng kontribusyon mo. Mapatabang daw ako. Tapos, kunyan, kung
Kung mautang ka, pwede na dyan. Sige daw. Digdi, pwede yan, digdi. Pwede yan. Oo. Sige, Pwede sige. yan. Okay, thank you, Tabi Director Jimmy Nasalita, DCG Binyon. Thank you very much, Jim. Magatugang. Yan po, ang isang exclusive interview with SSS Vice President for Luzon, si Ma'am Elenita Samblero. Yan. Magatugang, we will be back. Oras na to, alas 11:30 na. An oras hatod sa Indokang. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Unilab, yan ang alagang Unilab. Nutroplex with Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright, mga dugang, balik po kita sa programa. Ngayon po na pagkaaga, nen Lunes. Good morning kay partner King Rinaldo.
Yan, siring man kay Kuya Bob Cantano. At saka kay, Bing Buen Bores. Nagantaway po. And then siyempre si Jeril Aranya. Good morning man, sabi ni Jeril. Dapat nga sumanga agas-agason sa pag-drive. Kasi kan Saturday daw, around 6 p.m. to 6:30 p.m., pig-overtikan ako. Nag-slow down po ako. Ta-cruising na kan Mariawa. Diretso po siya. Haram niya po na sentro kan umapon. Naadit po ako salit man lang ang kalye at medyo matawo. Pero sa inutan, before imalnod, naabot ko man po giraray. Di gulo-guloan ngayon ako. Ba't relax lang dapat? Ang nangyayari. Dako naman sibado talaga. Ayan. Good morning ya partner, sabi ni Sir King Rinaldo. Ang ginamit niya kan shooter, iyo ang civilian version kan military M16 which is the AR-15. Caliber .223. O pang Remington. With maximum effective range of 460 meters. Possible with scope. And pwede daw, you can buy this at any gun store in the US by using your driver's license and fill up the ATF form for registration. At saka may verification din yata sa record ng criminality sa FBI. Yan. Very easy to purchase firearms in the USA, just like purchasing a bread or any grocery. I own Ruger 357 Magnum, Ruger 1022 rifle, and Colt 45. Yung ganun mo. Duman talaga. Lalo sa may mga estado duman na talagang madali makabakal. Yan. Alright. Okay. Good luck po sa mga kababayan ta. And ano kayong mangyari na duman kay kunyari? Kay kay Donald Trump. Okay na daw. Tinamang sa talinga. Kunyari. Bata yan pala na bala kaya na AR-15. Makaskason. Pero may nailing akong feed, mga tugang sa internet kasubago, nakuha ning automated camera, yung dalagan kang bala, pasiring sa talinga. Tapos sunagadang palanduman, nyaw nito, mga tugang sa likod. Kan pigtutukawan niya, sa likod kan pigtindugan ni dating President Trump. Tapos, retired fire officer na pigdapaan, pigsalag, kung baga pigdepensahan, so duwa niyang pag-iribang, makuabog o aki, basta pigdepensahan so doon babayi, siyan tinamaan agadan, kaya pigconsider siyang hero, dumaan po sa lugar. Ang nangyari, ay nako, yan po ang mga buminulaga sa atin kanina, mga tugang, kang Sabado, dumaan po sa mga feed natin. Hello, kay Paulo Agripa Butin, nagdadangog po kami dito sa Santa Rosa, Laguna. Ayan. And then, siyempre sa mga kababayan po niya to, na padagos pong nag-antabay. O yan po tabi, may pigpalawas ng advisory, traffic advisory, para po mga tugang sa Prisaa National Game 2024 on July 21 Sunday. May misa pong alauna ning hapon dyan sa Albay Cathedral, and then isasarado ang tinampo alauna ning hapon. An assembly time 2 p.m. dyan po sa Piñaranda Park, mapo ng parada alas 3 ning hapon. Ang ruta kang parada from Piñaranda Park, ma-right turn sa Rizal Street, then straight to Bicol University Main Campus. Yan po ang pondo kang parada o sunduan kang parada. Ayan, sabi po yan ni Sir Menjo Oprasio ng Legazpi LGU, Legazpi Information Officer. Ayan po ang mga isasaradong tinampo, mga tugang Rizal Street, portion, mga tugang of Uy Subdivision Road. Rizal Street. Puro Rizal Street ini Tapos yung yan po tabi Pero abangan po nito sa aga, tamarigida po sina Chief Rolis Guerra, kang PSO, at saka yung PNP, para po ipaliwanag po yan ng mga isasaradong mga tinampo.
para po duman sa mga kababayan ta. Kamay mga one-way traffic at saka two-way traffic na i-implement po tabi. Para mas guided po ka, mas maritong makauron. Tanganing kung may mga questions po, maipaliwanag sa agad. Duman yata sa programa ni VP Henry na ang hapot sa pagkaaga po, ano? So abangan na lang po tabi yan para maipaliwanag din Marhay asin may mga queries po kamo, mas makapag-interact kamo to pa sa mga traffic officers tayo. Basta iguana pong pinaluwas na advisory, traffic advisory from Office of the City Mayor, manungod po dyan sa mga isasaradong tinampo, asin arin ang mga pwedeng agihan na tinampo the moment na sinarada po ng pag-alauna ng hapon. Tamay aktibidad. So dakul po yan na maparada. Pasisiring sa Bicol University, dyan po sa Prisaan National Game 2024 sa Sunday po yan. Okay? July 21. Okay? Yan po tabi, ano? Ang mga advisory natin para po duman sa mga kababayan ta na sabi nga ni naghapot manungod po dyan sa magiging sitwasyon ng traffic on Sunday sa opening po kang Prisa. At saka before yan opening kang games, sabi po baga ni Governor-elect Noel Rosal kasubago sa entrevista ni VP Henry na may mag-aarabutan na yung mga parang advance party, no? May mag-aarabutan na, and then yan man ang opportunity para po sa tuya na sabi nga ni kaya ni madugangan ang ekonomiya sa paagi po kan turismo because may parallel sabi nga ni kan parallel spending yan. Yung parallel economy will affect mga tugang the moment nagkarabutan po yan. Yung mga dadagosan, di ba? Yung transportasyon, although may mga darama na vehicle yan, but then so iba po na mga halimbawa natapos sa Sukarawat na eliminate na pwede maglakaw-lakaw sa duration po kaya na event o kaya na games. And then siyempre yung mga mabakal po nin mga masalubong, kaya galingan natin ang produkto natin. Data paghaluan ng kalukuhan, dapat ang ipresentar ta dyan sa mga nagdidirigdi sa tuya, yung the best of the best. Kumbaga sabi nga, cream of the crop. Tangani na sinda mismo maging advertiser ta, walking advertiser, di ba? Sinda mismo ang magpapakalat kaya na, uy, ngayauning nabakal ko ngayon naman napili, abaan ang siram. Lingaw ko nga si panugangan. Kadako la produkto kita digdi, mga tugang napigo-opresir para po sa inda, pasiram-siramon ta. Tama-tama yan. I-opresir na nito sa mga sa tuyang tabrilya, yung kakao, mga produkto kang kakao, di ba? Produkto kang pili, asin iba pa na pigko-produsir ka mga entrepreneurs ta, di ba? Kan MSMEs ta. Pagkakataon po natin yan. Kaya magayon man ini, mga tugang na mga aspeto kang turismo na bako sa naso ngaya gayon kan lugaran dadayuhon kundi pwede mong madara sa paagi kayan po na pagkrear kaya pagiging host ka mga events. Look at Sorsogon, di ba? Kadakulo ng mga conventions din. Kaya ining mga MIC na tinatawag, yan ang satuya pong mga pinagdi-dream iyang kan DOT na sana ang gawos na LGU magkagwaning siring kayan. Itong sarong lugar na pwedeng paghibuhan mga tugang dakulang aktibidad na mag-cater ning kadakol pong mga tao na ultimately magkakinabang po ang mga stakeholders sa turismo. Yeah? Mga sa transport sector, yung mga ordinary tang kababayan na nagtitinda ng mga pasalubong, di ba? Pagkakataon naman ninda po yan na maka-inkwentro o kaya maka-ibanan, ma-engage ini po ng mga bisita ta. So, yan po dahil pagpanaramon ang mga bisita. Tapos sabi ba na, first impression is lasting impression. Dahil paghaluan ng kamuti. Yung mga pili. Yung mga unang mga panahon, may mga araw buka na siguro mga 10 years ago or 20 years ago, may araw na po mga nangyayari na hinaluan ng kalukuhan. Di, nada may gabus. Di ba? So, wag natin gawin yan. Hindi po mga tugang para po sa satuyan kapag kita na bisto na magayon naman magdaos ng ng mga events pera ngaya sa marirahi ng lugar, marirahi pang mga istaran, may mga marirahi pang matatanaw apera sa mayon volcano. Yato may mga activities ka pang pwedeng gibuhon. Yan yung mga bagay po na
kumbaga sabi dayta na hiling yang kampanahon sa turismo una taga ito sana mga tugang turismo sa mga maray sa napag-iling-ilingon at simpagpuro pasyaran. Pero kadakol po pala na nakasabay diyan. Kaya saruman po yan ang tourism industry sa nagbo-boost ng ekonomiya sa pong lugar. And one of which, yan pong Bicol region na padagos po mga tugang na pigtatrabaho man yan ni R.D. Herbie Aguas, di ba? Including pag-diving, di ba? Siya mismo nagda-dive. Licensed diver po si R.D. Herbie. Pag-abot sa motorista, saro man siya sa mga riders, mga tugang nasabay talaga. Yan kadakol po. Pag-abot sa trekking, natukad. Yan mga bagay po na pati sa bike, di ba? Ayan po mga bagay na sabi nga ni Kayan, parambungunta, yan po magtataoning opportunity not only for businessmen kundi pati sa employment. Tapag nagparadakol, yan ang mga mga lugar na pwedeng istaran, mga lugar na pwedeng pasyaran, ultimately mga ngaipo po ni mga empleyado. So yun na po yan mga tugang sa tuyang opportunity man para sa mga mga graduates kan mga iba-ibang courses na makalaog sa trabaho, magka-empleyo. Diba? Alright, so wag nating sayangin ang mga opportunities na yan at padamihin pa. Yan po ng mga lugar na pwedeng pag-ibuan ng mga events, as in mag-bid permi ng mga araw pa. Tapos bibid man yan And it so happen na talagang may mga lugar man kita rigdi. Sana yung Bicol University maataman ni Maray. Na the whole year round magamit mga tugang sa mga sports events bako itong makunyan sa nangikita mahirahay sa nakita pag may event kundi magamit na the whole year round na pagpraktisan mga tugang ka mga kababayan nato na mga pigtitrain tangani na mas lalo sinang maging competitive mga tugang duman sa mga darakulang mga universidad, mga darakulang eskwelahan sa Manila asin sa mga abantidong mga riyon na may sabi nga ni Kayan makusog na sports program bakong arog sa to. Di ba? Alright. Sabi ni mga tugang ni Sir King, the shooter ngaya was not a professional sniper because a professional sniper will aim for the body, not the head. Body is the bigger target than the head. The head is moving, difficult to acquire for a kill, while the body is much better to aim for. Kunyan day ni Kuya King, mga sarumbulan pa man sa nang naging membro kan shooters club duman sa lugar ninda. Pero dati daw, nagbalo na ining mag-intra sa varsity, shooters, sa varsity shooting, yan, duman sa inda nakalusot ini. Di ba? Yan po tabi mga nangyayari po duman sa Amerika. Kaya okay, sabi po ni Sir Marlon Longabella, good noon nga Sir Mar, pa-shout out po sa mga members, board of directors and officers kan ASEFCO, yung Albay Coconut Entrepreneurs and Farmers Cooperative. Ngunyan hapon po ang induction of elected and appointed officials sa Orange Building, Marlica Highway, Kabangan, Kamaligalbay. Iyan. Ang mga ASEFCO Board of Directors and Officers po iyo ang chairman, si Sir Marlon Longabella, Vice Chairman Ronnie Nocete, Board of Directors Leonard Morota, Nenebet Marino, tapos si Michael Moraleda. Ang Secretary, si Gina Nacion, Treasurer Sharon Navarro, Audit Committee, Emma Rico, tapos Election Committee, si Daisy Navia, General Manager Romela Fabula. Uy, si Romela pala, manager niya, barkada ko ini ASEFCO Committees, Training and Education Committee, si Mahalya Mabini. Uy, si Mahalya. Mediation and Conciliation Committee, Ameldo Navia, Credit Committee, Minerva Osma. Ayan, barkadaw na yung Credit Committee. Membership Committee, Andrea Llorera. Ethics Committee, Teresita G. Opeña. At saka God Community, si Delia Moral. Ayan po tabi mga mga officers ng ASEFCO, mga tugang Albay, Coconut Entrepreneurs and Farmers Cooperative. Isa na po silang cooperative. Mas maganda po ang sa indang mga engagement
sa mga programa mga tugang para sa mga coconut farmers ta. Salamaton Sir Marlon. Adyan po sa indong esforso na ma-organize as in mabilog po ining mga entrepreneurs ta and farmers cooperative tangani po na mas lalo sinang makinabang ang mga farmers ta dyan po sa mga programa kang gobyerno tangon yan mga tugang pwede ka lang mag-avail lalo dyan sa ining sa programa mga tugang sa coconut industry. Ito po bagang hali sa Coconut Levy Fund o dapat mga tugang organisado kamong kooperatiba na rehistrado mga tugang bakulang sa CDA kundi maging sa PCA. Ayan. Sige po, salamatan tabi Sir Marlon and good luck po sa tuya ng mga kakooperatiba. Ayan, mga kababayan natin. Alright, ayan po mga kabarangay ta. Sandali nga silipin ko nga ulit yung aking bulang kristal kung mayroong bagong post ang aking mga kasama sa industriya ng yan. Ay, wala pa. Baka mamaya. Di pang naluwas na naluwas na final pa. Di ba? Baka mamaya magkaroon na ng final na advisory. Hintay-hintay natin. Siguro bago magkatapos ang aldaw na ini o ini pong ining pagkaudto mga tugang bago magalao na makakuha kita ng bago na final mga tugang na presyo kumpira talaga ang ipapatong mga tugang sa satuya pong mga produktong petrolyo sa agang 6 o'clock in the morning. Basta sureable na po. Hindi patong kundi may rollback. May rollback po tabi. Sureable yan. Ayan. Okay. O paano mga kapatid? Duman sa mga birthday celebrators happy birthday na lang. And sa mga kababayan po niya to, good morning man sa mga ka-farmers sina Miss Imelda Belda, yung Sectoral Committee Chairperson on Fishery and Aquaculture kan Papsi Albay. Ayan. Dati po siyang mangingisdang direktor. 2022 pang 17 po siyang naging mangingisdang direktor at premierong babae na mangingisdang direktor kang BIFAR. And then si Sir Aurelio Castelo kang MAPSI chairman diyan po sa Malinaw Albay, sectoral chairperson Albay on climate change and environment and natural resources. Si Miss Maricel Sipcon diyan po sa MAPSI Malinaw, coordinator po siya ng Malinaw. And then siyempre si Sir Rene De Los Reyes ang PAPSI chairman kan Albay. Okay? Ayan, sa taga Malinaw, may Alinaw Festival. And then, pero enot, mga tugang mga aktibidades, dyan po sa Malilipot. Si Jumar nga, taga Batabako, ito ba kumang taga Malilipot? Bispiras ko niyan, mga tugang sa Malilipot, Albay. Kina Sir Buen, uwag-uwag. At saka sa mga barkada dyan, good morning po sa inyo. Happy fiesta na lang. Dyan po sa sa mga kabarangay ta dyan. Alright, duman po sa mga tagabantabay niya to na padagos po na naghapot kan mga sa inyong mga benepisyo sa SSS. Yan po ang SSS nagrarani na po sa mga barangay. Nagrarani na sa mga kalambang munisipyo. All you have to do is to avail mga tugang di free services. Tangani po na magkaigo kita ning marirahay mga tugang na benepisyo diyan sa Social Security System. At talagang pigigibunin na po ining national registration tanganing magkaigwa na ining number sa mga estudyante lalo yung bagong graduar. Tangani ngayon na pag nagkatrabaho na sinda, automatic iwan na po silang number ng SSS and hulog tulo so employer ninda. Di ba? Di ko lang bagay po yan baga. Kaysa itong mahalat-halat ka pa. Alright? And then sa mga kababayan niya to, mga tugang, na mga miyembro kang Bicol Vulcans, so mga players ta, mga atleta ta, congratulations tabi. Kay Lynette Mataba, may nakakuha po ng gold medal sa Arnis Individual Likha Anyo Single Weapon. Ang coach niya si Cheryl Ogira, estudyante po ng Marcial Oranyola Memorial School, Schools Division of Albay. Then si Beatrice Maria Mabalay,
gold medalist man ini kan swimming 50-meter breaststroke. Ang coach niya si Belia Loventino. Hali po ini sa Bulan National High School, SDO Sorsogon Province. Yan. Siring man, si Ana Marie Valenzuela. Yan. Para games, swimming, 50-meter backstroke. Gold medalist man. Ang coach si Ami Archero. Kan si Firina Arroyo National High School, Schools Division Office of Iriga City. Okay? Yan po tabi. Hindi pa lang si sa team, may gold medal man sa team Team Singclick Anyo Single Weapon. Ayan, si Talia May Ogiera, Crisel May J. Ogiera at saka si Lynette Mataba. Yan po. Kan Marcel Oranyola. Din sa mga taga Marcel Oranyola sa kunya na, sa mga taga Monos Matibay sa sa Arnis. Yan. And then Jasper Tupas, Ashley Yvonne Q. De La Torre, Team Synchronized Mixed Double Weapon. Ang coach dyan si LB Garcia kan Ligaw West Central School, Ligaw West Elementary School kan Ligaw City. Yugununon mo matibay ang mga amigo ta. Congratulations man kay Joe Pipelo, gold medalist kan Arnis Individual Likaanyo Double Weapon. Ang coach si Marie Kathleen Kililan, Ligaw National High School, SDO Ligaw City. Yan. And then freestyle swimming, si Rayuki Brent Yap, gold medalist kan University of Santo Tomas Legazpi. Uy, ang coach niya si Coach Reynaldo Clotario. Okay, and then gold medalist man sa athletics discus throw, Courtney Jewel M. Trianga kan Masbate Sports Academy, SDO Masbate Province. Ang coach niya si John Ray Mendoza, assistant coach Jerry Cabug, ang chaperon si Kiara May Villalobos. Ayan, okay, and then siyempre sa tennis singles, mga tugang, St. Agnes Academy po hali ini, SDO Legazpi, si John Benedict M. Aguilar, gold medalist tennis singles. Ayan, congratulations. Okay, si Ana Marie Valenzuela, para games 50 meters coach, butterfly. Marami ng gold pala ang Bicol. Ana Bianca Espinilla, athletics javelin throw, Masbate Sports Academy, panalo rin ng gold. Ayan, okay, and then yun na po yan, mga tugang, kadako ng gold pala sa mga kababayan. Ayan, sana magkaroon ng wala bang pinopost yung na yung submarine ng gold medals natin. Ayan, sige ba, tabi. Uy, alas 12 na pala. Sige pang yung mo dyan, magpatos-patos ka na. Magkakonsangos ka muna bago mag-alas 12. Mga tugang, parang na po kita sa parang kabilog na tropa. Chief Ramir sa lado technical, si Jerome Nico Martinez, mga tugang sa DCGB Social Media Department. Para po kabilog na tropa ka Mega Force Patrol, ako po si Mardela Daingiba. Standby lang po ka mo. Babalik ako taod sa naman, makahangos-hangos lang kita. Para po sa alas 12 bareta, pagiriba ka po dyan si Jasmine Baloloy. Thank you and God bless.